Okay, so today we'll be discussing about normal distribution. So when we say normal distribution, its graph is called the normal curve. And here are the characteristics of a normal distribution. So when we say normal distribution, it has a bell-shaped curve and is symmetric. So what does it look like when we say bell-shaped curve? So it will look like this. Bell-shaped. Parehas atong bell sa ice cream. So it is a bell-shaped curve and is symmetric. So when we say symmetric, that means one half of it looks like kung unsa pod ang naa diri sa pikas. That means kung unsay naa dinhi sa left side, the same ra pod ang naa sa right side. It is symmetric. They are mirror images of themselves. Next, so the characteristics of a normal distribution na atay mean is equal to the median. So aside from that, sa ato ang bell-shaped curve, dinhi sa to nga nagtipok tanan. Diri na si mean, median, as well as si mode. In a normal distribution, the mean, median, and mode kay naa dinhi sa tunga tanan sa normal curve. So when we say mean, unsa man ang mean? Okay, when we say mean, this is your average. How about the median? When we say median, unsa man na siya? So let's say for example, we have this data. Okay. Makita ba dayon nato si mean ay median ani rather? So dili pa nato makita si median. We have to arrange the data first. So it's either ascending order or descending order. So when we say ascending, it is from lowest to highest, and the descending is highest to lowest. So i-arrange sa siya nato, ang mag-una din ani is 4, next is 6, 7, 8, and 10. So sa may median na yun na to ani. So our median is 7. How about si mode? Unsa man na siyang mode? So pag may nguntag mode, kani siya ang value na gibalik-balik. Repeated value. So let's say for example, diri sa tong data na atay tulo ka 7 and duha ka 4. Unsa may mode ani niya? Kani bang 7 or kaning 4? So ang mode na to ani is kining 7. Nganuman, siya may pinakadaghan nga gibalik-balik. But what if nga ang 4 na to is katulo po siya gibalik-balik? So ang mode na dayon na to ani kay 7 and 4. Mo na dayon ni ang atoang mode. Kay parehas man sila ikatulo gibalik-balik. Pero kung dili sila parehas, let's say duha ra ka 4, so 7 ra ang atoang mode. Okay, next is in a standard normal distribution. So mao na siya. Si standard normal distribution, o si normal distribution parehas na silang forma. It has the same shape, which is unsa to ang shape? Bell-shaped curve. Okay, so si standard normal distribution has a mean of 0 and a standard deviation of 1. So unsa man din forma ani ni standard normal distribution? So let's try to draw it. So let's try to draw a curve. So si standard normal distribution, iyang mean kay 0. So asa man na siya mapunta? Kay mean man siya, of course, diri siya sa tunga. Next, dahil natong lantawon, aside from the mean, is ang standard deviation. So, sa itong purpose ni standard deviation, when we say standard deviation, diba, its purpose is the same with variance. So, yung purpose is to see the spread or ang gap between your data. Kung unsa ang gilap doon ang kawide sa imuhang data. So kaya atong standard deviation diri kay 1 man, so what does it mean? So it means nga ang gap sa imong data or the spread of your data
kay 1. Naa siya'y gap nga 1. So, kay to the right of 0, so positive. So, positive 1, 2. Kaya naman siya'y gap nga 1. So, this will be 3 here. So, diri na po, to the left of 0, kay to the left man, so this will be negative 1, negative 2, and negative 3. So, muna dahil ni siya iporma sa imuang standard normal distribution. Nga naa siya mean nga 0 and standard deviation of 1. Okay. So, it's not always nga ang atoang mean kay 0 and ang atoang standard deviation kay 1. Diba, have you observed with your survey? Diba, inyuhang expected value, ang inyuhang standard deviation is not always equal to 0, dili pud siya equal to 1. So that is because data can be distributed or spread out in different ways. So aside from standard normal distribution, napajoy other types of distribution. Mo nang ilahang shape sa ilang curve is not bell shape like this. Dili siya ninana. Okay. So aside from that, mauni dayon siya ang explanation why it is called a bell-shaped curve. That means na diri sa tunga nagtipok ang tanan ninyong data. Mao nang naapo diri si inyuhang mean, median, and mode. Then here are some examples of things that follow a normal distribution. The heights of people, size of things, errors in measurements, blood pressure, and test scores. And this is what I've said earlier. The mean is equal to the median and equal to the mode. So, naa sila diri tanan nagtipok. And of course, since it is symmetric, that means kung unsay naa diri sa left side, maupo diri sa right side. Okay. So, I'll discuss again how to make your curve sa normal distribution. So, let's say your mean is 0. So, kay mean man siya, it will be here in the middle. And then, since you have a standard deviation of 1, what does it mean again? Naa siya'y gap nga 1. So, that means to the right of 0, naa kay 1 diri, 2, and 3. To the left, naa siya'y negative 1, negative 2, and negative 3. And let's go back here. As I've said, it's not always nga ang atoang mean kay 0 and ang atoang standard deviation kay 1. So, let's have this example. What if our mean is equal to 40 and our standard deviation is equal to 12? Unsaon man dayon na siya pagbutang in a normal curve. So, we already have this normal curve. Ato na lang ibutang ang values. Unsaon siya pagbutang. So, of course, kay mean na to 40, asa kay ibutang ang mean, diba, diri siya sa tunga. So, diri na to siya ibutang sa middle. So, na diri si 40. Next na to lang tawon after the mean is your standard deviation. Natay standard deviation nga 12. That means, usagay meaning aning standard deviation, it is to see the spread of your data. That means, ang gap sa imuhang data. So, to the right of 40, unsa man dayon ang atong ibutang? Naman tay standard deviation nga 12. So, kani si 40, dugangan ra nato ni siyang 12. 40 plus 12. Pila man dayon na diri? So, that will be 52. Then, this will be 64. And then, this is 76. Sakto ba na? Basi nagpataka ra ko diri. Okay. So, dugang na siya ni mong 12. Kay to the right man siya paingon.
So 40 plus 12, that will be 52 plus 12, 64 plus 12, that is 76. Now, kay to the left naman po dayon ta, so unsaon man nato na. So 40 minusan ra nimong 12. Kaya naman sila gap nga 12. So mahimo ning 28 minus 12, this is 16, minus 12, then this is 4. So human na dayon ka. Naa na dayon kay normal curve sa imuhang set of data nga mean is equal to 40 and standard deviation is equal to 12. Next. Okay, how about ma'am if it's like this? Si mean kay 75 and standard deviation is 10. The same ra gihapon ang process. In the middle, of course, will be your mean. Pila ang mean, di ba? That is 75. And since na kay standard deviation nga 10, that means ang gap sa imong data is 10. So magbutang ka diri. So this will be pila man? 85. This will be 95 and this will be 105. The same sa pikas na siya gap nga 10. So 75 minusan na nimog 10, so that will be 65, 55 and 45. So then you're done. You already have your normal curve. So if you will be asked to draw or sketch a normal curve given aning mean and standard deviation, dinanion ra dayon ang step. Mao ra dayon ni ang imuang buhaton. Nasabtan? Okay. So how about if our data will be like this? Ang ato ang mean kay different and ang ato ang standard deviation is the same. So unsa man dayon siya? So as what you can see ganina na dayon siya duha ka bundok. So if you will be given two sets of data, kani and kani, and then you are instructed to write it or sketch it in one horizontal axis, so mahimo din siyang parehas sa inyong nakita ganina. But now, ato siyang step by step og sketch. So unhon natog butang is your mean man, diba? So we have 39 and 55. So ibutang nato nig una diri 39. Diri pod sa pikas will be 55. So kay mean man siya, of course, magbutang tag linya. Dili man. Magbutang tag linya. Diri. So that will represent as your mean. After that, i-draw na dayon si normal curve. I-draw na dayon nato si normal curve. Okay. So, dinana din iyang forma. Now, let's go to the standard deviation. Ang standard deviation sa isa is 8 as well as the other side or the other curve. 8 po ang iyang standard deviation. So, 39, na siya gap or next niya is 39 plus 8. So, this will be 47. Next to that, magdugang ra din kag 8, then 55. So 39 plus 8, 47. 47 plus 8, that is 55. Mura ra siya, giisdog ra nimo ang curve. For example, diri sa pikas, ang iyahang mean kay 39, dali sa pikas 55. So kay the same man siya og standard deviation 8, mura ra kag nag-isdog sa imuhang curve. Kay same man ang ilahang gap daanhi. 8 man ang ilahang standard deviation. So after that, sumpay ra dayon sa pikas. Plus 8 na pod. So this will be 63 plus another 8. So this is 71. So that is sa pikas to the left side. So 39 minus nimog 8. So that will be 31. Minus 8 na po, that will be 23. So, i-max lang nato siya nga ang daanhi sa left side na siya tulo ka buok value.
Diri pod sa right side napod siya tulo ka buok value. But dili naman siya maigo daari sa atoang gi-sketch. So di lang sa nato butangan karon. Okay, how about if unlike the ani nga data ang parehas nila kay ang standard deviation, how about if ang parehas nato is ang mean and we have different standard deviation? What will it look like? So let's try to draw one horizontal axis and then let's plot si 80 nga ang atuang mean sa duha ka sets of data. So kay mean man siya, of course diri siya nato sa tunga ibutang. Butang putag linya diha. Okay. So now let's try to plot kani nga standard deviation na siya 20 standard deviation. Okay, so let's try to the right of 80. Unsa man dayon mo sunod diri? So naatay 1, 2 and 3. Naatay 100. This is 120, then this is 140. To the left of 80, we have, this will be 60, 40, and 20. So, mao dayon ni siya ang porma sa imuhang horizontal axis. After that, you're going to draw your curve na dayon. So, gikan diri, So, gikan diri, paana dayon siya. So, kay wide man ang imong data, that means ang imuhang curve is wide pod siya. It is mas lapad siya compared sa normal curve nga atong nakita ganina. Then, next na dayon nimong i-plot will be your kaning second set of data. Ang iyahang standard deviation is 10. So, gikan sa 80, unsa man dayon ang imuhang ibutang diri? So, na kay 90. Diri na kay 110. Here na kay 130. Diri na pod sa pikas na kay 70, 50, and 30. So, what will your curve look like? So, gikan diri sa 30, imo dayon siyang gamaan o curve. So, din-ana dayon siya. Unlike ang ganing daani nga set of data, ang imuhang curve is mas narrow siya. Dili siya wide kaayo. It is narrow. Ngano man na? Nganong different sila, ma'am? They have the same mean, but ang ilahang curve is not the same. Ang isa kay wide, ang isa kay narrow. So, the reason behind that is kaning atuang standard deviation. Ang isa, kani nga curve, which is wider, ang iyang standard deviation kay mas dako, which is 20. Kanina pong isa, the curve nga mas narrow, ang iyang standard deviation kay 10, which is smaller kaysa ni 20. So, of course, ang imong data, diri ra jud na siya magtipok dayon. Dana ra siya magtipok dapit. Mao nang ang imuhang curve narrow. Dili parihas aning isa diri nga ang curve nimo is wide. Nasabtan, okay. So, since we're done with that, let's proceed with the areas under the normal curve. Kaning sa areas under the... Okay, let's proceed with sa topic nga areas under the normal curve. So, pila itong area under the normal curve, balikan nato ang iyahang characteristics. So, the area under the normal curve is 1 or 100%. But in here, gamito nato diri ang kaning table sa areas under the one-tailed standard normal curve. So, mao ni siya ang atoang gamiton.
So let's say nga naataan ni nga question. Find the area between z is equal to 0 and z is equal to 1.54. So the first step here is to draw or sketch your curve. So gamunsa na siya nimo para makita nimo tarong unsa ang itsura or asa ang gipangitaan ni nga part. So draw your curve. So of course, always jud na ang ato ang mean dire kay 0. So asa maning 1.54 ibutang since it is positive, so this is to the right of 0. So this is 1.54. Ang ipangita area between 0 and 1.54. So asa man ang ipangita ni? Of course kani nga part. This will be your missing area. So saan man dahil na siya pagpangita? So, gamito nato ning table dinhi. So, ang ato ang gipangita area ni 1.54. Ang naara diri sa ato ang pinakaunang nga column under aning z kay duha ra ka digit. Taman ra ni 1.5. Unya, ang naa diri kay 1.54 man. So, unsaon man dayon na siya? So, diri, matunong na to ni diri 0, then 4. Kay, hinaani man dayon na siya. 1.5 plus 0.04, that will equal to 1.54. So, asa ni mo pangitawon una ning 1.5? Diri sa pinakakilid. Dinhi nga side. So, mangita ka, asa man si 1.5 diri. So, di ara, si 1.5. The next, nimong gamiton or pangitaon, diba kay 1.54. So, sa may sunod nga digit ni 5, natay 4. So, ito nung dayon nimo siya diri, asa man diri si 0.04. So, dira si 0.04. So, imo dayon nilang taon diri, then mantawon diri. So, kung unsa ang naa dinha ang nitungod ni 1.5 and ni 0.04, mao dayon na siya ang area nimo nga gipangita. So, ang ligawas 0.4382, mao dayon ni ang area nimo diri. Area is equal to 0.4382. Mao dayon. Box your answer. Mao dayon ni siya diri. 0.4382. Sayon ra kaayo. Okay, next. So let's have this example na pod. Find the area between z is equal to 1.52 rather, and z is equal to 2.5. So para mas klaro, para mas makita kung sa gipangita, of course, draw your table. Tarungon na itong draw ang table. Okay. As always, your mean is 0 because this is the standard normal curve. The areas under the standard normal curve. Okay, so ang gipangita is between ni 1.52 and 2.5. So kay positive man sila puros, it is to the right of 0. So let's say na diri si 1.52 and si 2.5 is here. So asa man dahil ang atong gipangita diri? Asa man ta mag-shade? Is it here, here, or here? So ipangita between ni 1.52 and 2.5. So kani siya nga area. Kani. Imo dahil na siyang i-shade para kabalo ka asa mo'y gipangita. This is the missing part. Okay. So after that, makita ba dayon siya sa table? Makita ba dayon siya diri sa atong table? So dili siya makita pa. Makita diretso. Nganuman, kini sa atong table ang gihatag ani niya kay area nga magikan ni 0. For example, gikan ni 0 tama ni 1.52 or 0 tama ni 2.5.
wala na siya niingon din ha nga area gikan ni 1.52 taman diri ni 2.5. Wala na niya gihatag dinhi sa table. So imuha pa na siyang sulbon. So any ideas unsaon dayon siya pag-solve? So you may like pause the video and then you try solving, or you may solve with me. So unsaon man dayon na siya? So first, let A kani nga part, let this be A, or the area between Z is equal to 1.52 and Z is equal to 2.5. Then next, unsa may kinahanglan nato ani? So ang kinahanglan nato ani kay kaning area gikan ni 0 tama ni 1.52. So kani nga area kinahanglan po nato ni siya. So let this be A sub 1. So this will be the area between 0 and 1.52. Next na tong kinahanglan is kani siya nga area. Kani tanan nga area. Gikan ni 0 paingon ni 2.5. So let that be A sub 2, or your area between 0 and 2.5. So nganong kana siya, ma'am? So nganong kana is because kani nga area diri, kani nga area dinhi tanan minusan nato og area ani. So di ba kani nga area tanan is from 0 to 2.5. Minusan nato og area ani gikan ni 0 tama ni 1.52. Di ba ang mabili niya is this one, kani nga area. Kani siya nga area ang mabilin. So mo nang gidinana siya nato. So ato din siyang ibutang sa butang og equation. So A is equal to A sub 2 minus A sub 1. So unsa man dayon ang ato ang A sub 2 nga area? Unsa nang A sub 2, di ba? This is the area between 0 and 2.5. So pangitaon din na siya nimo dinhi sa imuhang table. Okay, so ang una natong gipangita area between 0 and 2.5. So mangita kag 2.5 dinhi. So asa man ang 2.5? So dira ang 2.5. Napa ba siya ni sunod nga digit? Di ba wala na? So kay wala naman siya ni sunod na digit dinhi raka ni 0.00. Tama diri sa ubos. So ang nigawas kay 0.4938. So butang din nimo diri 0.4938 minus your A sub 1. Unsa man ang A sub 1? A sub 1 is your area between 0 and 1.52. So balik ka sa table, pangitaon din nimo siya. Between 0 and 1.52. So asa man si 1.5 diri? Si 1.5 is here. Kaya naaman si 1.5 here. Ang nisunod nga digit is 2. So diri ka tama ni 0.02. So ang nigawas kaniniya 0.4357 minus 0.4357. So your A will be this one. A sub 2 kani minus your A sub 1. So kani nga part or dinhi nga part ang mabilin. So input dayon nimo siya sa calculator. 0.4938 minus 0.4357. So that will be 0.0581. This will be your area. Okay, next, let's have this very last example. Find the area to the right of Z
is equal to 1.56. Of course, as usual, draw your normal curve. Then, in the middle will be your mean, which is 0. And since this is positive, this will be to the right of 0. So, 1.56. Find the area to the right of z is equal to 1.56. So, you may try on your own, but mag-solve na po dayon ta diri. Asa man to the right of z is equal to 1.56? Dinhi or dinhi? So, of course, it is this part. Mauni siya ang gipangita. Diba, this is your 1.56. So, kay to the right man, so dani. Kani siya maoy gipangita. Kung saan man dayon ni siya pag-solve. So, let's remind ourselves, or ato ang hinumduman nga, ang area under the curve is 1, right? The area under the normal curve, the total area is equal to 1. So, kay nag-focus man tag area to the right, that means ang mag-matter ra is gikan dinhi ni 0 to the right. So, kay natunga si 1, di ba kanitanan is 1. So, kay tunga raman ang mo-matter sa atua karon, so pila man dayon ni? Pila man dayon ni area gikan ni 0 to the right. That is, yes, that is 0.5. So, unsa may need nato pangitaon ani na dayon? Since kay ang ato ang gipangita is kaniman nga part. Kaning part ni 1.56 to the right. So, ato ang next pangitaon is kani nga area. Kay, kani siya tibok nga area minus this area is equal to this area. So, unsa man dayon na siya? Mahimo ni siyang this one tanan, which is 0.5 minus this one, gikan ni 0, tama ni 1.56. So, this will be your A1. And then, this will be your A, which is question mark. So, imo din na siyang isulat diri A is equal to 0.5, which is your area, gikan ni 0, taman to the right. Minus the A1, which is 0, padulong ni 1.56. So, pangitaon na dayon nimo ang area ani ni A1. So, you will go back to the table. So, ganito, 1.56. So, paubos ka diri, you have 1.5. And then, itunong dayon nimo dinhi sa 0.06. So, naakay 0.4406. Excuse me. So, 0.5 minus 0.4406. So, A is equal to 0.5 minus 0.4406. So, that is 0.0594. So, that will be your area. So, how about, ma'am, if this is negative? And then, this will be to the left. Unsa man dayon siya ang mahitabo? So, ang mahitabo dayon ana kay ato sa ni erase. As usual, i-draw ra jud gihapon ninyo ang inyong curve para makita ninyo og tarong asa na siya. So, of course, this is 0 and to the left niya. And then, since this is negative, asa man na siya? To the left or to the right of 0? Of course, na siya diri sa to the left of 0. Negative 1.56. Ato din siyang linyahan diri. And then, to the left man. So, to the left, mao dayon ni siya ang atuang gipangita nga area. Okay, in solving this one, unsaon man dayon ni siya, ma'am, pagpangita sa ato ang area nga negative man ni sa atong table wala man. So you disregard this negative sign. I-disregard mo na si negative sign, then proceed sa ato ang usual nga procedure nga pangitaon dahil nato siya diri sa ato ang table. Wala man pud tay
ang mo result ani niya will always be positive. Kung unsay ni gawat na diri sa atuang table, kani siya positive, positive, positive. Positive ra jud na always ang atuang area. Kay wala man tay negative 100 square meters. So positive ra na siya. Ang kaning negative sign sa atuang 1.56, ang gi-indicate ra ani or ang importance ra ani is makita kung asa siya nakaposition sa curve. So since kay negative man siya, nakaposition ni siya sa left side sa atuang 0. So maura na siya. Paitaon dahil nimo diri si 1.56, the same ra gihapon diri si 1.5, na diri si 6. So ang iyang area kay 0.4406. So, ang answer dayon ani, the same ra dayon ani niya. Kay di ba ang atuang curve is symmetric. Kung unsay naa sa left, maupoy naa sa right. And vice versa. Kung unsay naa sa right, maupoy naa sa left. So, I hope na understand na dayon ninyo ang topic.